Giligans. Kami gumagala. Yun. May mangga. Open. It's time na naman kung saan kakain. Pilit, hello. Ayan. Wala kasi magawa. Kaya mall na lang muna. Hello. Saan ba tayo? Doon na lang. Saan? Giligans. Giligas. Sige. Kung kasi yung mango-mango ang haba ng pila. Alam nyo, blockbuster lagi yung mga inasal, guys. Ayun. First stop namin, masarap ng pagkain. So, first stop, kakain muna kami. Bago kami iikot. Well, ayan po sila. Hanap lang ng mga kain. Giligans. So guys, dito na lang kami sa may Giligan ngayon. Ayan o. Okay, tara. Tagang hiwalay? Dito. Akala ko hiwalay pa tayo. Hindi, dito. Ano ba? Ano ba? Meron ba? Hi guys. Nagbablog kasi kami guys. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa may Giligan. SM. Okay, you can choose your own. So yung ang aming ano guys, dumudukot na siya eh. Ayan o. Hindi pa kami nag-umpisa, kukuha na yung pambayad. Ikaw ang kumain ngayong araw. Sige, makawin. Thank you guys. So ayan sila. Pili na. Ay, may mango ito. 75%. So kami. Ito lang naman yung ano nila. Ay, may shake. May green mango shake. Ay, Ito yung ano nila guys. hindi ko nasasa. Ayan po. Saan mo ka kayo serving sa may Ceres Grace? Mahal na. Mahal. Yung sa Timbulan. Order na tayo? Ha? Yung sa Timbulan. Ano? Meron silang only rice. Ngayon wala na silang only. Wala na. Ilan? Wala na yata silang bigas. Wala na. Wala na po only rice. At 16 pesos na po siya for extra rice. Okay. So meron silang so kayo? Ha? Ano ba ito ba tayo dito? Wala akong kanina pa na Eh, nandito na tayo. Hey, friend. Friend, nasaan kami? Mamali restaurant. Oo, friend. Oo. O, si Maria ko. Ay ka kay Maria. So guys, so nag-individual order na lang kami kasi wala na pala silang unlimited rice. Tsaka walang kamatayang pansit. Kaya hindi nga wala sa pagkain. Sasok ka sa pagkain.
Iligan. Yan guys. So, chicken pa rin. Yan, thank you. So, ngayon, pupunta naman kaming market. Maghahanap ng baunan. Dito doon. Bila. Ayan sila guys. Maghahanap lang kami ng baunan. Walk daw to sa kabila. Hindi po siya sumunod sa instruction. Eh wala naman nagpo-walk. Paano may mag-walk? Samantalang nasa ka. Ayan guys, oh. Isip ka. Nakita nyo yan guys. Halatang busog eh. Kasi yan guys, ayun. Ayan guys, oh. Nakita nyo yun. Kasi ganun yun. Kasi daw sila kasi. Kaya mauna muna kami. Ayun sila guys sa likod, oh. Yun, oh. Oh. So, kami na lang muna mag-iikot-ikot. Maghahanap lang. Baunan. Baunan niya. Kasi, oh, hello. Nahiya si ate. Nahiya. Dapat ako parang mahiya eh, kasi daming tao. Nagsasalita ako mag-isa. Ba't kami sa may Dunkin Donuts guys? Kasi gusto namin magkape. Tambay-tambay lang. Tambay lang. Ano masabi mo sa Achoko? Achoko pala guys. Kape ako ng kape. Ayan guys. Pampatanggal umay. So, Na-umay ka, no? Nakita mo. so, ito guys, after namin magiligan sa tanghalian, nag-Dunkin Donut, nag-hot choco, ngayon, magpa-fries naman kami guys. Ayan. Sulitin na lang namin na nandito kami sa mall. Kasi minsan lang kami pumupuntang mall. Ayan guys. Kinuha namin yung cheese fries, barbecue at saka sour cream. So, tatry natin mamaya guys. Yung in-order namin, ito siya, cheese. Ito yung barbecue at saka ito yung sour cream. Titikman natin mamaya guys. Kasi inaantay lang namin yung kasama namin bumili ng tubig. Magtutubig din kami, nagtitipid din, walang soft drinks. Tipid-tipid muna guys. Ito na yung french fries namin. Yan. Nagtitipid kami guys. Pati tubig ng ese, may inom na kami. Oh, lasang nawasa. Yan, nagtitipid talaga kami guys. Ayan, diba? We have 3 flavors here. No, we gotta taste every each of these fries. So we have, what's this? What flavors this? Sour cream. Sour cream, guys. Look, has green. I don't know if it is cheese or meat or what. This one is barbecue flavor. Then this one is barbecue. cheese. So let's eat guys. So gonna taste this. So yun guys, ito na siguro yung pinaka-last stop namin. Mula sa tanghalian, nagkape, nag-donut, ngayon, Yan lang. nag-french fries, maya-maya, uwian na. So hanggang sa muli guys! Thank you for watching. Please click subscribe for more videos.